Hello, welcome sa Javascript tutorial in Filipino version part 24. Ang gagawin po natin ngayon is explain ko lang po yung Javascript and CSS. Okay, dahil po sa next tutorial natin is we're going to mamanipulate natin yung CSS. Okay? Yun, nag-English na tuloy ako. So, example po, dito sa CSS natin, ayan, for example, si ID na example, okay, meron yung CSS properties na width, color, font weight, background color. Pero po sa JavaScript, ganito po yan. For example, nakita nyo po yung .style, okay? Yung element, .style, .width, okay? Is equal to, yan. Pag ganyan lang po, okay lang yan. Width, color, so CSS properties yan. Pero mapapansin nyo po sa mga may hyphens or may dash, font weight, background color, okay? So, kailangan ang pagkakasulat natin ganito. Camel case, font, tapos weight. Okay, yung capital letter na W, okay? Camel case, okay? Font weight, bold, okay? Background color, okay? So, hindi siya hyphens na ganito. So, kasi sa JavaScript, kapag hyphens or dash, ibig sabihin, nagsasubtract ka. So, background minus color. Font minus weight. So, ganun yung dating kay JavaScript. Kaya dapat, kung gagamitin natin yung mga CSS properties sa JavaScript na mayroong dash, kailangan ang pagkakasulat natin is yung camel case. So, yun. Hanggang dito na po muna. Okay? So, sana naintindihan nyo siya. CSS and JavaScript. Okay? So, maraming salamat po sa panonood.